Magandang hapon mga katalpakan, welcome back at maraming salamat sa panonood ng aking mga videos. Ito ang inyong katalpakan, Rino Saplad Espinosa ng Conqueror's Backyard. Bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking mga viewers and followers sa aking Facebook page sa Conqueror's Backyard at sa aking YouTube channel na Espinosa GF. And shoutout nga pala sa mga kaibigan ko na taga Salto. Kay Bernie Bahoyo ng Todela, Usamis. And sa kaibigan ko dito sa Tandag kay James Rhyme Mabanta sa Salto din yan. And shout out sa isang kaibigan ko na taga Thunderbird naman, kamag-anak pa ng misis ko, kay Boss Jerome Sumaoy Makiling. Shout out sa inyo. Kumusta kayo dyan mga busing? Well mga katalpakan, ngayon ako, pag pumili ako ng mga inahin, gusto ko mga nanalo na yung mga kapatid. Pero for this time, susubok ako ng mga hindi pa nakapanalo yung mga kapatid dahil walang kapatid itong mga ito dahil nung sisiw pa ay ninakaw. Ito ay Parrot Beak. Ayan. Parrot Beak, maiksi yung mga tuka. Ang linyadang ito ay nakuha ko doon sa kaibigan ko sa Butuan City na taga Santiago kay Boss Saldi Cibrian. Ito yung anak ng mga inahin niya, yung inahin na pinahiram niya sa akin. Tapi na Parrot Beak. White gold yung pinahiram niya sa akin. At ayun, sinauli ko na sa kanya. Ito yung anak, may dalawang anak dito sa akin na pulit. Ito, 8 months siguro ito. Or 9. Ayan. Susubukan kong ipalahi ito sa breeding season. Ayan. Try lang din mga katalpakan. Hindi naman siguro masama din na sumubok ako ng ibang linyada na alam ko rin na nagpapanalo doon sa kaibigan ko. So, subok lang din kahit hindi pa nanalo. Walang kapatid na nanalo ito kasi ninakaw ng mga sisiw pa. Hindi ko alam kung sino yung mga magnanakaw. Sana pagpalain sila. Walang yumaman sa kalukuhan. Ayan, ngayon may mga bagong shoutout doon sa mga nagnakaw doon sa Agusan. Na mga taga dito lang din sa hindi po magandang mga gawain yun, kaya itigil nyo na. Marami din dyan mga nagnanakaw ng mga manok. Itigil nyo na yan, magsikap kayo. Huwag yung gawin nyo sa masama, magsikap kayo. Kaya dito mga katalpakan, kahit konti lang yung mga manok ko kasi minimintain ko lang naman yung mga alaga ko. Pero siyempre na-intriga ako sa mga ganito na Parrot Beak. Ito ay na-cross doon sa 2 times winner na tinatawag kong Bumble Gray ng Conqueror's Backyard. 2 times winner. Nandoon na rin sa Bilibili yung video na yon, yung sa tatay nito. Ito, talisay na medyo may pagka-gold. At ang kapatid nito ay golden red, yung pulit. At may kapatid to na Jen, palihog na ipagkuha Jen ang lumunan nini. Pakita ko rin yung kapatid nito, yung isa. Tapos yung kapatid din na bali 4 months pa lang, lalaki. Yan. Pero ang tatay nito mga katalpakan, yung 2 times winner ko na Bumble Gray. Magaling daw kasi angat, masyadong angat. Yung inilaban ko ulit yun, pangalawa sa Kagwait. Naunahan nga yun ng kalaban. Binaba yung nakalaban nun, power, matanda na. Eh yun, nanalo yun una, 8 months. Tapos after siguro 5 months, inilaban ko ulit yun. Hila mo sina eh. Hila mo sina. Yung ako mga katalpakan, kahit tundo lang yung mga manok ko dito, naranasan ko rin na may mga
tao na aligid-aligid, gusto siguro magnakaw. Kaya binakuran ko ng yero yung palibot namin. Dito sa likod na nakahalublak na, yero pa rin doon sa kabila. Kasi konti lang yung area ko mga katalpakan, nasa ano lang to siguro. Itong sa akin dito, kasi compound kami ng nanay ng misis ko at mga kapatid niya. Yung mga kapatid niya, hindi naman mahilig sa ano, mga manok. Yung yero, itong sa akin lang dito mga katalpakan, nasa ano to 886 square meter yung area ko. Yung huli na yung halak Ito nila manghod. Ito yung isa. Ito ba? Ito yung isa, kapatid nung hawak-hawak ko kanina. Ito yung kasama doon sa mga ninakaw yung mga kapatid na lalaki. Ayan. May pagka-gold siya mga talpakan pero kung tingnan mo, pula lang siya. Ayan. Ayan siya. Dilat na dilat yung mata, maiksi yung tuka. Ang kagandahan nito dahil yung sa pinagkunan ko, marami yung nagpa 5 times winner, 4 times winner, 3 times winner. Kaya nagustuhan ko yung linyada nito. Susubukan kong ipalahi sa sarili kong linyada. Pero may nakalaban na ako mga ganito mga katalpakan at tinalo ko nga. Siguro mga last year ba yun or 2 years ago. Wala pang 2 years, mahigit 1 year lang. Mga ganito. Pero sa ibang tao, taga dito lang sa amin, nagkalaban kami. Tinalo ko sila. Pero sa linyadang ito, doon sa kaibigan ko, na-intriga ako kasi maganda yung winning percentage nito sa kanila. Ayan. Kukunin muna mga katalpakan yung kapatid nilang yung sumunod. Hello yung baba kay Lipa. Hello po si. Ayan. Ito mga siguro 9 months or 10 months to, hindi ko matandaan. Dalawa lang to sila mga katalpakan, ipapalahi ko talaga sa sarili kong linyada kasi mahilig ako sa mga kaibang manok. Meron ako dito yung crazy horse. Meron akong cobra. O dyan o. Hiluin ba? Yun lang mga katalpakan. Kung saan tayo hiyang at ano yung mga alam natin na mga linyada na sariling atin na nagpapanalo. Yun ang pinaka-importante. Ito yung isang huling pasisiw. Gold. Tapi pa rin. Boss Zalde, ito na yun. Parot. Ayan. Parot. Hindi, 4 months pa lang to. Ayan. Kaya kadali na dyan, kaya uli mo na yun. Mahilig din ako sa mga liskis, mga katalpakan Ayan. Mahilig ako sa mga makaluma. Kahit mga makalumang tugtugin, mahilig ako. Yung mga sinasabi sa akin ng mga kamag-anak ko, o kahit sino pa dyan, lagi kong tinatandaan. Ano yung mga hindi magandang kaliskis. Yung pang kawali daw. Lagi natin tandaan yun. Kasi mamaya pilitin natin. Tulad nito mga katalpakan, may isa akong manok na sabi hindi maganda yung kaliskis. Sinubukan ko talagang ilaban. Tumabla. Lamang na. Tumabla. So yun lang. Maraming salamat mga katalpakan. God bless sa inyong lahat. More wins sa mga coming fights.